May kabitan po ba dito ng RFID? Ay, wala na sir. Tagal na po wala dito. Kuya, meron kabitan dito? Presto. So? Ha? 500? Hindi, magpapakabit po ng RFID. First time. Ilang CC yan? 500. Oh, pop! The f***, man? What was that? There, sorry. Enzo Amistoso, YouTube. Royal Enfield Classic 500. Go, man. We got this. Go, go, bro. Go, go, go. Helmet ka, bro. Helmet, helmet. No! God, please, no! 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 Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Ginang ina mo! Gago! Gago lang na naghihintay ka dito tapos may kotse sa likod, diba? Dapat meron silang pina-follow na no tailgating kasi it's very uncomfortable when you have a diesel powered motherfucker there behind you. Please give me some space, mga kaibigan. Stop. Kuya, pwede papigilan yung mga motor. Yeah, go! Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! What the f***? Jesus Christ! Naulan, nagtayang ating kapugian. May kabitan po ba dito ng RFID? Ay, wala na sir. Tagal na po wala dito. Saan na lang kabitan ng RFID? Pa? May alam po kayong kabitan ng RFID? Tollgate na mismo niyan, sir. Sa tollgate na. Tollgate na. So dito meron dito sa C5. Hindi dito, sir, sa may dulo pa na. Thank you. What's up, guys? So we're here in Shell C5 southbound. So we're trying to look for RFID installation centers. Hopefully there's one there sa pasukan ng Slex dito sa C5. So kung wala doon, mapapapasok tayo using the cash lane sa Slex, which is okay, but I mean, I want to get the RFID done now. So yeah, wish me luck and the safe riding because it's raining. So bye bye, see you later. We're just gonna wait. Medyo delikado yung ganyan. Asfalto, tapos ibat yung semento, ipakat. Napaka-delikado niyan. So yeah, I think this is it. Our RFID. Yes! RFID installation! Kuya, meron kabitan dito? Presto. So? Pwede pong dumiretso doon pag motor? Diretso na pag motor?
500. Hindi, magpapakabit po na RFID. Papakabit na RFID. Nakapila eh. Ah, pila po. Hindi sila nagkakakapit ng maulan. Nakapila. Pila po. Oo. Nakapila din ako eh. Matagal na po kayo nandito? Mabilis naman po ba yung pila? Pag mainit. Pag may... Maulan eh. Hindi sila kakapit. Lahat. Pero pwede ka naman din pag ano eh. 550 ka naman. Oh, hindi. Kailangan ko po magpakabit eh. Pakabit po talaga gagawin ko. Bago. Bago po eh. Ano ka na lang? Kasi nagdadaanan ako sa ano eh. Sa Bikutan. Sa Bikutan? Pag pabalik po. Papunta doon. Doon po yan. Ano mo? Mag-buy ko na lang ng cash. Cash. Tapos hindi mo lang ng Bikutan. Saka exit ka. Tapos balik ka. Punta babalik ka doon. Mas maikli po pila. Wala po masyadong sila. Walang pila. Thank you. Talig doon. Doon ka na lang mag-ano. Wala po dito. Oh. Thank you. Buy ka muna dyan. Thank you. Ha? May kabitan po today. Papakabit po ng RFID. Pag naulan, wala. Kahit dun sa Bikutan. Bale, saan po yung kabitan? Pagka walang ulan, dito rin po yung kabitan. Wala magkakabit basta umuulan. Okay, sige, thank you. Pero pwede pa naman ako mag-cash, no? Thank you. Ilang cc yan? 500. Nice. May kabitan po ba ng RFID dito? Sa kabila, sir. May kukuha ng ticket yung ganun. Hanggang ano oras po yun? Pagka mamaya kami. Pero pag umuulan daw po, wala daw kabit. Meron naman, sir. Diretso ka lang sa lane. Pagka magpapakabit po ako, pero may pupuntahan ako dito, hindi pwede. Kailangan mamaya na pagpalabas na talaga ako. Oo, kasi papasok kami dito. Hindi na talaga makakabit. Thank you. Pero pwede din, gigilid ka. Gigilid ako, papayagan akong bumalik. Kung ngayon ako pupunta doon. Sure yan ate ah. Mamaya na lang, sir, pagbalik mo. Pagbalik ka. Oo, kasi baka ayaw nilang magkabit ng tatapit. Okay, thank you. Uy, ganda. Nice bike bro. Ganda. Anong year yan?
2016. Duke. Up, up, up! The fuck, man? What was that? There, sorry. Enzo Amistoso, YouTube. Royal Enfield Classic 500. Go, man. You got this. Go, go, bro. Go, go, go. Helmet ka, bro. Helmet, helmet. Yeah, so people have to wear helmets, bro. Get sky of them. I'm not sure if it's really good. So that's faster, but that's the reason why. We don't every day though. Hey, that's dangerous. No! God, please, no! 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 NANI? Please help me. Ano pong kailangan for an RFID? Yes. 500! 500! Yeah, just on the headlight, on the headlight. Pwede rin dito, pwede rin dito. Parang hindi mainit. Dito tayo, sa rim. Ayan yung pahiga. What about the tank? Pag ganyan din, mababasag ka dapat. Tayo dapat i-stick. Dito. Sige, dito na lang. Just put it there. Kayo na bahala. I trust you guys. Dito lang ako. Park ko na siya. Pwede naman dito mag-park. Dito lang. Papilap na lang po. Sorry. Kailangan ko po ba tumabi? Okay lang dito talaga yung mga sir. Gano'ng katagal ba usually tumatagal yung mga tao dito? Okay lang yan sir. Basta loading naman tsaka installation nandito po. Hindi mo kaya masyado. Load lang siya. Bakit may pinatinayo? Silipin lang siya. Load lang siya. Load lang siya. Tabi na lang ako doon. Doon na lang lapitan natin. Okay lang, dyan na lang. Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Ginang ina mo! Gago! We're installing. Gago! Lang na naghihintay ka dito tapos may kotse sa likod, diba? Dapat meron silang pina-follow na no tailgating kasi it's very uncomfortable when you have a diesel powered motherfucker there behind you. So we're good to go? Okay na sir. ETC na ako palabas. Yes po. Thank you. Thank you. Thank you.
first motorcycle installation of the RFID. Thank you, Lord. Traffic. You know, sa mga motor, baka hindi nyo alam ha, mas tingin nyo mahirap sa motor yung pag sa truck. Mas mahirap sa motor yung dito sa traffic. Shooter na sumisilak ng buko. Please, give me some space, mga kaibigan. Stop. Kuya, pwede mo papigilan yung mga motor? Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! What the f***? Jesus Christ!